siguro dito nga miss call na magsing-singer manan. Nga tadi ba ka kaya? Sige, sumbata pa lang. Oh, hello bro. Ay, karirin ko lang. Kumusta? Apay, karirin mo, brother. Ay, kumusta ka nga eh? Okay lang ba? Tapay, napatawag ka, Mike. Ay na, damagang pailaan. Nakita ko yung post mo, gin-enjoy ka, Restaurant, iPhone Nag-i-restaurant nga na panaka. Turo-kuro lang nag-i-jay. Kasi may dali ng picture dahil Pero ba cellphone mo? Mag-iPhone ka pa eh. iPhone? Datoy. Haan ko dito la. Imitation dito bro. Ay, ay na. Haan nga ko Iso aya. Saglala ka lang dito eh. Ay, wag ganyan bro. Mamut siguro na tayo nga timawag ka. Kanya maun. Napalil tampay siguro nga. Nagkatak dito bahaw niya. Madaro grubyak na negosyo ita. Wow, imbag man. Kaya agkurang kami dito puunak kat masapol ko Talaga ti kwarta. Kat amumot nga nagkatak ti trabaho. isang awang ti sa baling nga pag-inkamak. Nga pang nawin ko dito puunak. Sabi ko matagbayad ka na. Gamin bro, awang pa iti. Na-delay pa lang gamin iti sahod ni. Kastamanti ko lamitin. Amal ang mabalin nga. Siguro next month. Delay kami, pasensya bro. Kat ko talaga bayadan na yung mabalin nga. Anos mo na tayo no, kuha niya. No, next month latang. Yan bro. Tawin ti napalabasin brother. Kasta palat ugali maging ginaita. Pay niya bro dito negosyo nga niloktam. Ay, wala. Hilig ko ite agdait-dait ti staff. Talaga? Pay hilig mo mag-game ang diet niya. Pay napinta siguro na kita aramid mo niya. Susuwan napipintas na gito yung aramid ko. Pakisend mo man nga kanya. Takita mo na kita aramid mo. Ay, wala. Ang problema, maputput rin na titawag send ko lang ti messenger. Kita. Bro, dati ko tawag na iti sumber ka message kanya ti bangko. Na-transfer kaya man din sahod ni. Isend mo kanya ti account details na Jay ko. Jay account mo ti bangko ta i-transfer kun Jay utang kun siya. Yeah. Uy, talaga? Wala tayo doon yung details ko. Wan la sige. Na-send ko na dyan yung messenger. Sige. Thank you Sige, bye. Pagbilang ka na, pagpas ito nga call, i-transfer ko sigod. Thank you, pinautangan na kita eh. Ayaw na nyaman na, bro. Sige, ngaron, sige. Bye-bye. Bye. Awan ti maramidak. Agbayad kayo ti utang yon. Hello kailyan, nagyaman ak ti oras nyo panagbuya yo dito. Basit nga pabuya may katsapay kung ano nagustuhan nyo dito yung video, kat ilike yo kin i-share yo ti pada yung Ilocano. No kahit yung nga suportaan ti channel tayo, YouTube channel ken Facebook page, isearch yo lang ti Kailyan PH. Naimbag nga aldaw tayo amin kailyan.